yun guys, it's me Sol again, and welcome to another vlog. So yun guys, ngayon punta akong boarding house kasi school work na naman. Papasa ng yung liquidation para sa mga binili namin, kaya kailangan pumunta doon. And saka siyempre guys, rinig nyo naman ang aking pipe ay bullet pipe na. Pinalagyan ko nung silencer yung bullet pipe ko nung isang araw. Yung isang araw dito sa 8 kilometer custom sa Santo Domingo Albay. Sa lahat na magko-custom ng coffee racer or coffee racer, scrambler, any bobber, any type of classic motor, punta na lang kayo sa 8 kilometer custom dito sa Santo Domingo Albay. Lalagay ko yung link ng page nila sa FB sa baba sa comment section, and like like and subscribe. Like nyo na lang yung page ng 8 kilometer custom. Magandang gawa nila dun. Kaya sulit naman yung pag-build na. And sorry pala guys, dito na ako nag-intro kasi nagmamadali na ako. Kailangan ko nang pumuntang boarding house. So rinig nyo naman guys na bullet type ng aking motor. Pinalagyan ko. And syempre malakas na. Pero parang delikado pa rin to sa LTO. Kaya pasensya na guys kung matikitan ako. And saka pala, salamat kay Boss Achilles sa aking bracelet. Thank you very much. Ginawa to and binili ko sa kanya. Maganda siya. Maganda. Ang page nila is Motherfuckers Company. Ilagay ko rin yung link sa baba, and i-flash ko na din yung Facebook page nila. Kaya like na lang and order kayo kasi maganda yung gawa nila doon ng parang rasta club na lokal. 1 hour later. Sira ng aking foot peg, yung rubber. Nagbibili na naman ako, gastos na din.
pa naman na brake light. Kaya yun, brake ako bigla eh. Hindi pa naman gumagana yung brake light nito. Jack. Siguro ano to, magilid. Ay hindi. So guys, dito na ako. Babush. The next day. So yun guys, welcome back to my channel. It's me, Sol. And pupunta tayo sa TV. Ay nako guys, init pa naman. Meanwhile, So guys, kailangan dito pumasok. Ay, thank you. Ginagawa mo. Diyos kamay. Thank you. So yun guys, bago ka makapasok sa
TV, kailangan mong pumunta or puminto dun sa parang sanitation tent nila. Kasi syempre ngayon na may COVID, kailangan nilang gawin ng paraan para hindi makapasok ang COVID sa TV. Kaya kailangan mong humugas ng kamay at mag temperature check doon. And shout out na rin sa mga police natin doon, mga frontliner. Saludo ako sa inyo mga sir. Green na building, yun, parang kita ko na. Dulo and green na building. Ay, nako. Ay, papasok tayo doon.